Yes, atong linya karon si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Ato ning pangutanon kabahin aning sus grabe ha. Murag di naman katuhuan to eh. Abot lang ha. Sige lang. Chairman, good morning po. Magandang umaga po sa inyo at magandang umaga po sa mga kababayan natin dyan po sa Bisaya, sa Cebu. Sa Cebu. Yeah, Chairman, si Oka po itong kausap mo ngayong umaga. Sir, 10 million umano ang binigay sa iyo. Hindi yata malita kasi maliit ng 10 million lang hindi kasya sa isang malita mas maluwag. Sir, totoo po ba 'yon? alam niyo po Sir Oka, una ito po'y napakalaking kasinungalingan. Noong isang araw pa natin sinasabi sapagkat una, wala naman po pakialam si Comelec sa flood control project. Ano naman po pakialam namin dyan? Siguro, ang pwede lang natin tingnan, lalo na sa mga kababayan natin dyan sa Cebu, ang Comelec po kasi nasa likuran lang namin ang DPWH. So siguro yun lang ang pinakamalapit na relasyon. Pero yung nai-involve po tayo sa flood control, hindi man tayo naging contractor kahit kailan. Hindi po tayo naging kontratista man lang, so whatsoever. So yan po ay napakalaking kasinungalingan. Number one. Number two, isipin niyo po, Sir Oka, nung unang akusasyon nila, doon sa mismong sa San Juan, kung saan sila unang nagpresko noon. Kasama rin po ako doon. Kaya lang maaari hindi na-highlight. Nandun po ako sa kahuli-hulihan. Meron pong 2 paragraphs o 2 talata na nandun yung pangalan ko at sinabi ako naman daw po yung nabigyan ng 4 na maleta. Take note, Sir Oka, 4 na maleta. So, ibig sabihin, 4 na maleta ang sinabi sa akin noon pagkatapos binigyan daw po ako sa harapan ng isang hotel na katabing-katabi ng Ross Boulevard, meaning so public. So yung po talagang itinanggi ko at sabi ko parang nananaginip sila ng gising. Tapos ngayon po Sir Oka, biglang ang sinabi, ang nabigay daw po sa akin ay isang bag na lang na black na may 10 million. Parang pinaliit na nila. Parang merong kumuha nung mga maleta o naubos na ba ang maleta at bag na lang daw po ang binigay sa akin. So doon pa lang po makikita niyo Sir Oka yung discrepancy o yung pabago-bago, binabago ang mga statements, ina-adjust ang mga statement para lang mai-adjust sa kung ano yung pangangailangan at ano yung mismong yung facts para lang kunyari kapani-paniwala. So, Chairman, ito'y posible, ha? Itong isang maleta, sabi po daw may laman ng 50 million. Kaya mo yan bumang buhatin yun, sir? Kung sakali? Sir Oka, pag ako po'y nakita nyo, ako siguro mas maliit pa sa iyo. Sure ako dyan, Sir Oka. So, ako po'y kalinggit-linggit, kaliit-liit ko po, ano. Pero hindi po yun ang pinag-uusapan, Sir Oka. Ang pinag-uusapan po dito, yung kredibilidad. Hindi ko naman sinasabing ako'y sobrang taas ng kredibilidad. O, ang sinasabi ko lang naman po, Sir Oka, kita nyo naman po, pabago-bago ang statement. Pagkatapos pa, yung pagsasalita nila nung isang araw, hindi po pala yun napanumpaan dahil wala pong sinumpaang salaysay. Oo nga There was no affidavit. So, ibig sabihin, tingnan nyo po, from the legal point of view bilang isang abogado ng 2 dekada na nag-practice, tingnan nyo po ito, Sir Oka, lumalabas, dahil hindi ito napanumpaan, hindi ko sila pwedeng kasuhan ng perjury. So ano po bang balak nyo, sir? Wala kayong kasong isasampa kasi sinira na yung pangalan mo eh. Meron po, kaya lang, yung perjury, mas mataas na kulong kasi yun eh. 6 years, up to 1 day, up to 12 years. So, talagang magaling ang strategy rin. Hindi sila nag-issue ng judicial affidavit o isang affidavit upang hindi sila makasuhan ng tinatawag na perjury. Ano lang ang pwede kong maikaso o nung mga ibang naisama dun sa sinasabi nila? Pwede lang kami magkaso ng tinatawag na oral defamation. Napakababa po ng oral defamation. Napakababang kaso yan na ika nga, ang kulong niyan hindi mo yan papansinin lalo pa kung may kapalit na kabayaran yung pagsisinungaling. So ibig sabihin, kita niyo po yung strategy. Pagkatapos, dahil hindi pa napapanumpaan yung mga statement nila, kung sakaling sasagot ka, katulad ng ako'y na-interview ni Sir Oka ngayon, kung sasagot ako ngayon, ang gagawin nila, pag gumawa sila ng affidavit ngayon, i-adjust yung affidavit base sa naging sagot ko, at pagkatapos later on, sasabihin hindi, kasi kinakailangan maging specific kami, o kaya kinakailangan i-correct namin yung mga una naming nasabi, dahil this time, ito ay napanumpaan na. So yan pong ibig kong sabihin, Sir Oka, parang may mali doon na sana maunawaan ng mga kababayan natin, at yun din po ang dahilan, Sir Oka, kung bakit hindi ka agad ako, hindi katulad ng iba, nagpa-file ng kaso. Ako po'y practitioner dati. Ibig sabihin, kinakailangan kompleto muna ako sa facts. Kinakailangan, tingnan ko muna lahat yung mga sasabihin nila. At the same time, kinakailangan yung kasong ipapile ko ay airtight. At ang pinaka-importante,
kinakailangan yung mga nasa likod ng mga nagsasalita at nagsisinungaling ay kinakailangan madamay. Hindi naman pwedeng yung mga nagsasalita lamang ang madadamay sapagkat lalo na kung yan ay may mga kabayaran o may mga ibinigay, may mga ipinangako, paano naman yung mga nangako? Paano naman yung mga nagbayad? Paano naman yung gumawa ng script o yung mga gumagawa ng mga istorya na yan? Chairman, kung sakaling, sabi po ni Attorney Levy Baligo, nilang abogado nila ay, kung handa silang humarap sa Senate Blue Ribbon Committee, sila po'y willing na mag-testify. Itong, hindi naman pwedeng, kung mag-testify ko doon, hindi under oath. What if, under oath na yun, itong transcript sa Senate Blue Ribbon Committee, pwede na po bang gamitin mo to file a case against the accusers, sa mga accusers mo? Pwede po, Sir Oka. Yun naman good. pala pwede naman pala panumpaan bakit po hindi humarap sa tunay na Blue Ribbon Committee? Ibig ko sabihin, bakit po dinaan kami muna sa press conference? Napaka-powerful po ng public opinion Anong munang gusto? Public opinion, sisirain ka muna. Ibig sabihin, at magsinungaling muna bago na lang natin ayusin kung talagang may dapat ayusin. Tingnan niyo po yung unang sinabi, may mga binawas po ng mga pangalan Tapos ngayon may mga dinagdag na pangalan. Bakit ganun? Dagdag bawas. So doon pa lang po yung credibility kasi alam niyo po kahit tayong ordinaryong mga mamamayan, hindi po ba kahit sa ating ordinaryong pamumuhay, kahit sa bahay, pamilya natin, pagka yung ating mga anak ay biglang nagsabi ng ganito, biglang binagong statement, ay alam na natin may duda tayo, teka muna, bakit nagbabago ka ng statement? Bigla ka na lang nakaalala ng ganito o bigla mo na lang nakalimutan na may ganyan. Hindi po pwede yan, lalo pa kung yung statement ay pinanumpaan. Take note, yun po ang purpose ng under oath. Pinapanumpaan, hindi lamang sa batas, sa Diyos, para ikaw naman ay mapaila ng kaso kung ikaw ay nagsisinungaling. Sir, kung sakaling may sinumpaang salaysay o affidavit, itong nagbibintang sa'yo, sino po kaya, sir, ang pwede mong idawit? Hindi, maliban sa mga taong directly nagsabing sila po ang nagbigay ng 10 million sa'yo, Chairman. Kaya po ako talaga nag-iimbestiga, Sir Oka. Alam niyo po sa batas, may tinatawag na conspiracy. Sa conspiracy, the act of one is the act of all. Halimbawa, nagnanakaw sa isang bahay. Pagkatapos merong lookout. Kung yung nagnanakaw sa loob ng bahay ay naaresto, yung pong lookout, kung ano yung kaso ng naaresto sa loob, kung yan ay robbery din siya. Kung halimbawa may robbery with homicide, meron palang pinatay o murder sa loob ng bahay habang nagnanakaw, kahit yung lookout na andun lang sa harapan ng bahay at wala namang pakialam doon sa ginagawang pagnanakaw sa loob o yung pagpatay habang nagnanakaw, damay siya at ang kaso rin niya ay robbery with homicide o robbery with murder. Ganun po ang ibig sabihin ng conspiracy. And therefore, yun po ang akin, kaya gusto kong kumplituhin yung facts ko. Ito bang mga nagsasalita ay sila lang? O baka may nagpapakilo sa kanila at talaga namang halatang-halata mo namang naka-script Talaga namang halatang-halata mong may intention lang na magsama ng mga pangalan. Kahit naman, saan ka nakakita si Oka? Kung ang bahay mo kaya si Oka, picturean ko yung harapan ng bahay. Pwede ko bang sabihin na si Sir Oka, part yan ng flood control? Yun ang mga pinipresenta nila, bigla lang harapan ng bahay o yung kalsada, kung nasaan yung bahay mo, pinicturean, at tapos sinabi, involved ka na. Napakahirap po ng ganun, picture lang ng harapan ng bahay mo o yung kalsada kung nasaan yung bahay mo involved ka na. So ibig sabihin, Chairman George, itong mga abogado, itong abogado nila si Attorney Levy Baligod at saka si former Congressman Levy Baligod ay posibleng may sama sa pagsampa ng kaso. Sir Oka, kaya nabanggit niya na wala akong binabanggit na kasi sila ang nagdala ng mga dating Marines Basta ako, Sir Oka, in the meantime, Sir Oka, nagagather ako ng mga facts ko, ng mga ebidensya, sapagkat bilang isang abogado, maganda po yung one-time filing. Hindi po pwedeng nag-file ka ngayon para lamang doon sa reaksyon at para lang patunayan na talagang ikaw ay nagpa-file ng kaso para balikan sila. Hindi po. Kinakailangan pag nag-file ng kaso, airtight. Kasi nakakahiya naman na ako'y naging practitioner ng 2 dekadang mahigit. Pagkatapos madidismissan lang ako ng kaso dahil sa hindi na pag-aralang mabuti o dahil sa may hindi ka in-involve ng mga tao. Ang ibig kong sabihin po ba, hindi ko naman gagayahin yung iba, yung mga nagsasalita dyan na kasinungalingan, na bigla na lang magdadagdag bawas o bigla na lang may tatanggalin na hindi, dapat pag nag-file ka ng kaso, desidido kang ituloy ang kaso laban doon sa mga tao na involved at nakasama doon sa complaint mo. Sa amin lang po, Chairman, dati posible malaki ang
porsyento sa paniniwala namin. Totoo ang sinabi nila. Pero the last time, nung maliban sa yung inakusahan na kayo, pati si Sharon Cunita, at saka yung mga ano po kang hindi na kapanipaniwala yung sinabi nila dahil nagbago at may mga dagdag pang mga umano'y witnesses na mga dating sundalo na parang walang kredibilidad. May mga nagsabi pa rin na bakit kasama si Sharon Cunita. In fact, si Senador Kiko Pangilinan galit na galit sa kanila. Sino kaya ang mauna sa inyo? Kasi inintay din, abogado rin si Senador Kiko Pangilinan. Gusto rin magsampa ng kaso. Sir Oka, tinan niyo po, minadamay na pare. Minadamay na miyembro ng media. Eh, sino pa bang madadamay? Ibig sabihin, lahat ba na makakasalubong nila na hindi asasang-ayon sa kanilang sinasabi? Idadamay? Ganun na ba ang usapan natin ngayon? Kahit sino na lang, basta hindi kayo sumasang-ayon sa amin, dadamay namin kayo. O hindi kayo nagsiserve sa aming interest, damayan na lang tayo lahat dito. Nakakalungkot. Nakakangalungkot, nakakangit-ngit. Pero at the same time, dapat lang dito maging focus ka lang, reasonable, and at the same time, wag ka mapapa-apekto. Diyan ko na lang po tinitingnan. So, Kasi sa bandang grabe. huli, Very Tapos hectic sa yung bandang schedule mo, huli- Chairman, ngayon kasi may dalawang election na gagawin nyo sa BARM at saka sa BSKA on November 2. May pangatlo, Sir Oka, na malaki. Yung ating pong special election sa Dasmariñas, Cavite, dahil remember, tinanggal yung Si kongresista Kiko doon. Barsaga. Yes po, kaya meron po kaming special election na mangyayari ngayong August 29. Tapos ang ating pong Bangsamoro Sabi niyong parliamentary schedule, election, nakauna-unahan sa ating bansa ay sa September 14. Yes. At napakalaking barangay and SK election ay mangyayari naman sa November 2. So, yan po yung mga pinaghahanda namin and that's the reason why po, Sir Oka. So, Hindi po tayo nagda-divert sa ating pong focus, nagde-deviate sa focus natin. Gusto po natin dyan pa rin sapagkat yan ang tunay na issue ng bayan, ang eleksyon. may time pa po ba Sapagkat- kayo, Chairman, pagsampa ng kaso nito? Kasi pangalan nyo nakataya dito eh. Siyempre po wala namang kapalit yung pangalan, integridad natin. Pero siyempre, dapat nauna muna yung kapakanan ng bayan. Ang isang eleksyon ay parte ng ating demokrasya. Dapat yun po at siyempre, hindi naman ako lang nagtatrabaho. Madami naman po kami nagtatrabaho dito. Halos lahat naman po kami dito nagtatrabaho sa Comelec. Kaya lang, ang importante lang po, hindi rin tayo masyadong kinakawawa, masyado namang niyuyurakan ng pagkatao natin, inaalipusta at tinatapakan ng ating pong pangalan. Chairman, maiba po tayo kasi mayroon kayong, hindi ko na matandaan yung pagbabago sa, yung sa party list, sir, yung parang accreditation ng party list. Sir, please educate us para sa mga tagapakinig natin both here and abroad kasi naka-live streaming po tayo. Sila po makapagboto ng mga national candidates, kasama na po dyan ang party list. Sir, ano po bang pagbabago at saka accreditation ng mga bagong party list? Sir Oka, para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, ang COMELEC ay matagal na pong nagsusulong sa ating Kongreso na sana po kung hindi man magkaroon ng amendment ay i-revised ang ating pong Omnibus Election Code. Lalong-lalo na yung party list law. Yung party list law po natin, yung Republic Act 7941, 30 years na po yan halos, wala pong isang section ang binago po dyan. At dahil nga po sinasabi na masyadong naaabuso at sinasabi highly prostituted ang party list system na kung saan nakakapasok ang hindi naman talaga marginalized and underrepresented. Ang Korte Suprema several times, ang daming naging desisyon na to a certain extent nagkakaroon ng mga enhancement o mga pagbabago dahil nga siyempre na-adjust yung mga desisyon dahil nga wala nga pagbabago sa ating batas. Kaya nga ang tanong, bakit si COMELEC accredit ng accredit samantalang dapat doon namin ginagawa ng paraan. Pero alam niyo po, paano po namin magagawa ng paraan kung yung mismong batas o desisyon ng Korte Suprema ay nagsasabing halimbawa, basta merong advokasya doon sa naturang sektor, ang isang party list nominee ay pwede makatakbo o maging nominee. Dati-rati ang unang desisyon po ay dapat daw po hindi nakatira sa gated community or communities of Dasmariñas Village or Forbes Park. Pero after several years, nagkaroon po ng enhancement ang ating Korte Suprema at ang sinabi, hindi naman kinakailangan gumagapang sa kahirapan. Sapat na lang daw na merong advokasya, yung mismong nominee, pwede na siyang maging nominee. Ibig sabihin, kung ang ire-representa ay mga kababaihan, pwede magrepresenta ang isang lalaki. Kung ang ire-representa ay mga mahihirap, pwede magrepresenta ang isang super bilyonaryo, basta merong advokasya sa mga mahihirap.
kung halimbawa ikaw ay kabataan, pwede ka magrepresenta sa nakatatanda, sa senior citizen, basta meron kang advokasya sa kabataan, sa nakatatanda. So, ibig sabihin po, wala po kami magawa dahil ibig sabihin, kahit na parang ang tingin namin itong nominee na ito ay hindi naman marginalized, pero kung may pinapakitang advokasya tungkol doon sa marginalized sector, ay papayagan daw po. Sabi po yan ng ating kataas-taasang hukuman. So, talirin yung kamay ni COMELEC and the only solution, Sir Oka, ay legislation. Yeah, tama po, sir. Pero hanggang ngayon mukhang wala. I don't know kung may pending bill ba doon po sa mababang kapulungan at saka sa Senado on the party list law para po sa mga kahit sa mga provision kasi talaga totoo yung sinabi mo, Chairman, na inaabuso dahil asawa ng speaker naging party list, yung anak ng governor naging party list congresswoman, congressman. So, sir, paano yon? Hanggang ngayon, wala pa namang batas na, wala pa namang pagbabago sa party list law. Still, yung mga dating ginawa ng mga politiko na wala ng distrito, magiging party list sila. So, still, patuloy pa rin yun dyan. Kasi yung trabaho niyo sa COMELEC ay ministerial lang po. Meron po kaming proposed legislation, nasa Kongreso na po, nasa Senado, at sa mababang kapulungan. At so we're hoping na ito'y ma-push na. Talaga naman po, in all fairness, yung leadership po ng Senado at saka Kongreso, nagkaroon lang po ng issue tayo sa Senado, pero yung leadership po ng parehas na chamber, ay nagpupush na rin po na talagang baguhin na yung party list system. Alam niyo po ang pinopropose ni COMELEC? Dapat, ang gawin natin, tingnan natin ano pa talaga ang iba't ibang sektor na marginalized ng ating society. Halimbawa po, 10, Sir Oka. Halimbawa, kababaihan, kabataan, nakatatanda, may kapansanan, ang mga veterano halimbawa, o kaya halimbawa yung mga mangingisda, o kaya yung mga indigenous peoples, o kaya transport sector. Kunyari po, 10 lang ang ating pinakatalagang nangangailangang sektor na walang representasyon at saka yung mga marginalized na tinatawag. Tapos, Sir Oka, kung halimbawa ang party list ay 65 na seats, dapat i-allocate natin sa pamamagitan ng batas ilan ang kababaihan, ilan ang mga nakabataan, ilan ang PWD, ilan ang veterano, ilan ang mga transport sector, ilan ang fisher folks, ilan ang mga urban poor, etc. etc. So kung halimbawa yung kababaihan, Sir Oka, 3 dapat ang kanyang seats. Yung lahat na maa-accredit ni COMELEC na organisasyon ng kababaihan, sila ang maglalaban-laban doon sa sektor na yon ng kababaihan, sa 3 seats ng kababaihan. Kung halimbawa naman, ang nakaalaan para sa mga veterano ay 2 upuan o 2 seats. So kung ang na-accredit ni COMELEC ay 10 veteran organizations or group, pag nag-eleksyon, sila ang maglalaban-laban doon sa 2 seats na yon ng veterano. I see. So that at any given time, ang bawat isang sektor ay may representasyon. Katulad ngayon, sige nga po, Sir Oka, sino ang representative congressman natin sa veterans? Wala. Paano nga mananalo ang mga veterano? Siyempre, habang dumalaon ng panahon, kumukunti na lang sila. Hindi na sila ganun kadami. Kaya dapat talaga, kasi ngayon ang mangyayari, pag pumili ka, ang pagpili ng mga tao, hindi nakabase sa kanilang sektor. Kung sino lang ang ma-recognize nila doon sa 155 halimbawa na accredited the party list. So ibig sabihin Chairman George, kung sakaling merong bakit yung patuloy pa rin silang sinabi ko kanina yung mga kamag-anak ng mga incumbent congressman o district congressman o kaya governor, kung wala nang distritong mapaglagyan ay papunta doon sa party list. Sir, isa po ba sa provision na dapat alisin yun, sir? Kasi mukhang sinabi mo kanina prostituted na talaga. Alam niyo po, yan, tama po yan. Pero pwede pa pong mangyari yan sa kasalukuyan na state of things natin, lalo pat kung walang pagbabago sa ating batas. At dapat talaga, maipasa yung anti-political dynasty. Kasi yung anti-political dynasty, Sir Oka, yan ang magsosolve ng issue. Tama, sir, yan. So yan ay kapanalig lagi. Hindi pwedeng, dapat in tandem yan. When you pass a new legislation pertaining to the party list, revised party list law, dapat may kaakibat na anti-political dynasty. Para naman kahit paano, hindi rin nagagamit ang party list ng yung backdoor, ng mga may kamag-anak, noon sa ibang posisyon, national man o local. So ibig sabihin sa kung sakaling ipasa, kasi ayaw na lang yung House Bill number 8389 na pinasa sa mababang kapulungan ay ayaw ng mga malalaking business group, yung Makati Business Club at saka yung ibang mga grupo ng mga nasa mataas
naantas ng ating lipunan ay ayaw nila eh. So, ano po bang gusto niyo, sir? Kung sakaling kayo po ang bilang isang abogado, kayo po nasa Senado, ano po bang gusto niyo, sir, sa anti-political dynasty? Isang national candidate at saka sa local? Ganun po ba? Sir, siyempre tayo, hindi tayo pwede makialam sa legislation bilang nasa COMELEC tayo. Kami po, nung nagpatawag ng hearing, kami po ang kauna-unahang pinagsalita at hininga ng opinyon at idea ng ating pong Kongreso. At sinabi naman po natin na sa bandang huli, ang sabi ng Constitution, Article 2, Section 26, na ang political dynasty ay prohibited. Ibig sabihin, bawal talaga yan. Pero siyempre, let's be practical and realistic. Katulad sa SK. Yung SK, merong anti-political dynasty. Ang isang tumatakbong sangguniang kabataan, hindi pwedeng related by second degree sa isang national, provincial, regional, at local official. So yun, at least meron pong ganon. Ang ibig ko pong sabihin, ako para sa akin, ang importante may maipasa na isang anti-political dynasty. Maaaring ng iba sabihin, pag sinukat kulang. Maaaring pang iba, pag sinabi, sasabihin, hindi naman yan prohibition, regulation yan eh. Pero hindi po ba? Napaka-importante tulad ng agrarian reform program natin dati. Pag naipasa, that is a historic legislation. Yes. Simply because simula ng 1987 Constitution, 87. wala tayong anti-political. So, baka naman, at least kahit paano, kahit dahan-dahan, kahit pa konti-konti, at least kahit At paano least meron. mapatunayan natin o na kaya pala natin na mag-impose na, walang national, local lang, walang dalawang local, pwedeng national. So, at least po kahit paano, kahit pa sabihin ng iba po na parang hilaw o hindi nga ganung perpekto, pero at least po, there is now an attempt at mukhang mangyayari na. Kasi naipasa na ng mababang kapulungan eh. Naghihintay na lang tayo sa mataas na kapulungan sa Senado at nakita nyo naman ang pagpursige ng ating Pangulo rin na maipasa ang anti-political dynasty. So at least po, may hope na baka sakaling may maipapasa nga. Kaya ako po doon na lang umaasa sa ganyan, Sir Oka, that the COMELEC has something to implement come 2028 election. Chairman, sir, last na lang tong topic. Ano kaya sa gut feel niyo, sir? Mayroong pending bill postponing the BSK on November 2. Sir, ano kaya sa inyo? Posible bang mangyaring may mayari namang postponement kasi sa galing to sa Korte Supremang batas na to yung judgment ng Supreme Court na dapat November 2 ang election ng BSK. Alam niyo po, tama po kayo, 2 beses kaming na-sustain ng Honorable Supreme Court. Itong mga nakaraang ilang linggo lamang, sinabi tama ang mga naging desisyon namin sa political dynasty. At the same time, ay talagang inimpose at talagang napaka-strong na statement ng Supreme Court na sinasabing ito na ang pagkakataon. Bakit tayo nagdidili-dali na magpasa ng anti-political dynasty? So, baka naman po sakali, yan ay mapapatupad na. Ngayon po, Sir Oka, yung isang issue pa, yung unang nabanggit nyo rin, yung sangguniang kabataan din kasi, at saka barangay SK, may proposal kasi rin na i-postpone. Yeah. Ang posisyon po ni COMELEC yan, nagsabit na po kami ng posisyon namin dyan, Sir Oka, ay yan ay absolute discretion ng Kongreso. Political decision, ika nga. But on the part of the COMELEC, we will not stop on our preparation. As far as the COMELEC is concerned, tuloy na tuloy ang November Laging handa, SK election. Opo, mahirap na kasi ang batas natin ngayon, tuloy ang election hindi man namin pwedeng i-anticipate na hindi matutuloy yan. So, ano man ang mangyari, at least nakahanda kami sa gamit, nakahanda ang mga tauhan namin. At the same time, medyo tayo po'y prepared na magsagawa ng halalan sa November 2. Sir, pahabol na tanong sa ating kababayan na nasa abroad. Sabi niya, kailan po daw ang deadline ng submission ng para po sigurado baka sa mga migrante ito ng accreditation sa COMELEC sa party list. Kailan po daw ang deadline? Po, hanggang December po, last week pa ng December ng taon na ito. So medyo mahaba-haba pa po yung period ninyo para makapag-file ng mga petition dito po sa COMELEC. So last week of December? Of 2026 po, tama po. I see, this year. Sir, nais ko pong pasalamatan si dating Mayor Ernest Herrera. Nakikinig sa atin, kaibigan mo to eh. Opo. At siya ang nakipag-ugnayan sa atin para ako'y mapagbigyan niya ng pagkakataon. Kaya
nagpapasalamat din po ako, Sir Oka, sa inyong programa, sa inyong istasyon, sa pagbibigay lagi ng pagkakataon sa mga katulad namin, ma-explain yung ating pong panig para naman yung mga kababayan natin, lalo na dyan sa bandang area ng Visayas, sa Cebu, ay nauunawaan po yung mga issue natin at yung mga paano rin sila makikialam sa mga issue na kinakaharap ng ating bayan. Pati po sa mga OFW natin, sir, minsan... Ay, definitely. Oo, Definitely. Sir hindi Oka, sila nagre-review. Samantalahin ko, Sir Oka, ongoing po ang registration of voters natin sa abroad. Yung mga kababayan nating OFW o yung mga nakatira dyan sa abroad, ay pwede po kayo magpa-register. 2 taon po ang inilaan ni COMELEC. Simula pa po yan noong September 2025 at matatapos po ito sa September 13 ng 2027 naman. So sana po magparehistro tayo bilang botante dahil kukunti pa po ang registered voters natin abroad eh. Kahit saang embassy po sila, sir, magpa-register kung sakaling Opo. Meron na po kaming registration anywhere. Kahit po kayo nasa US pero biglang napunta sa Singapore, available kayo sa Singapore, doon po kayo magparehistro. Meron din po tayong tinatawag na satellite registration. Sinasadya talaga yung mga communities, Filipino communities ng mga embahada, konsulada natin upang sila ay iparehistro. Sir, ito pa yung tanong ng ating kababayan. Kailan po daw mag-resume ang continuing registration? Sa February 2027. Natatandaan po na lahat, natapos po ito ditong Mayo 18 para sa Opo. barangay and SK elections natin. Muli po tayo mag-resume sa 2027 February na maaaring matapos naman po ng September 2027 din para sa paghahanda naman natin sa national and local elections ng 2020. Clarification lang din, Chairman, ang filing of COC. Nabasa ko yung dati, ito September na instead of October. Tapos Next year? plano po natin mas gawing mas maaga upang mas mapaghandaan natin, makapagsala tayo ng mga kandidato, ma-resolve namin yung mga nuisance cases, mga disqualification cases, para kung sino lang ang nararapat na malagay na pangalan sa balota ay siyang maiimprenta ni Commission on Election para may pagkakataon din yung mga hindi papalarin na makapunta sa Korte Suprema at humingi ng mga remedyo kung sakali na gusto nila dapat silang makasama bilang isang kandidato sa 2028. I see, Chairman Erwin, sir. Maraming salamat po talaga sa oras na binigay niyo sa amin, sa ating mga kababayan dito sa Visayas at yung mga abroad na nasa abroad, mga Filipinos abroad. Sana po hindi ito ang huling pagkakataon at ito po ang una. First of the series sa aming mga katanungan sa inyo on the air. Sir, salamat po. Anytime po, Sir Oka. Maraming salamat po muli. Mabuhay po kayo at magandang umaga. Si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Klaro na kayo, ha? Marag mukiha, gini ay. Marag mukiha, tanaw na ko marag appeal si... Kanina Mike Defensor sa tinoon lang agapon, ha? Mubo lang kayo before sa commercial break. Gapon ako kay storya. Kanina Mike Defensor, mo gini ay nigadag lawgaw tanan. Daghan na yung nilingi yung mga supporters ni Vice President Sara. Pag intra ni Mike Defensor kay matod pa, super dirty ginintawana. Ay lang, mo na ilang pagtanaw, lain man ta. Sige lang, basta kay ako murag tanaw na ko murag di man katuan na napil na masarang kunita. Kaya wa maapil ay di las alas. Ba? Sa panang ubang artista, amiga, ano mo paborito magkaya sa compartner ng mga sosyo, sa kuwan. Maapil to labintong.